Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Bago ninyo panoorin ang aking mga video, please like and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Tara! Mga karaniwang mga bansa na malalami, ginagawa ang LPG as a hidden fuel. Ang tindahang ito halimbawa, bukas pa magpapatupad ng price increase sa LPG. Pero paalala ng gobyerno, may price freeze sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Kayamot. Ibig sabihin, bukod sa mga Wala nang ginawa. sasali rin sa wala Load na lang ng load. Load na lang ng load. LPG at kerosene. Puro ML na lang ng ML. Ang Cavite at ibang lugar. Pag sa module naman, sabihin, papa, palod. Freeze ang price. Pero Load naman ng load. Load naman ng load. mangyayari, rollback, Ba naman yan? lang i-implement, except lang yung pagtaas. Para kang ba load for email. Email lang email. 60 days. Wala nang ginawa kundi mag-email. Ang naging piliin Pag-utusan mo naman, nakamisug-sug. ng nasa state of Ba naman yan? calamity at naharap sa multa at kulong Di man lang, ng basic commodities. sa school. Papa, wala akong pang online. Sa kapapasok lamang na Pero may pang email. Email naman ng email. kaugnay sa ipatutupad na LPG Ba naman price yan? hike simula alas 11 ngayong gabi. 3 pesos at 50 Dapat kada kilo face to face na lang para wala nang online. 3.55 naman kada tangke. Sabi nila, face to face na. Tapos ngayon, online. Sa Auto LPG ang Baka naman wala ka ng pang email. kada litro Kaya ka load na naman. Auto LPG ng Phoenix. Ba naman, kala mo ninyo kasi pinupulot lang ang pera. Ang hirap kaya ng kumita ng pera. Eh alam nyo naman na dapat ang load ay para lang sa module, para lang sa online class. Sinasabi ko naman sa inyo na dapat hindi email lang email. Pag inutusan ka naman, di ka naman nasunod. Ano ba talaga? Eh para gumaan naman ang aking kalooban na ako'y naglulod lagi sa iyo, kailangan naman mga sinasabi ko sa iyo ay pakinggan mo. Hindi yung ganyan ka ng ganyan. Email ka ng email. Buti sana kung nagla-live stream ka, hindi naman eh. Di ko nga alam kung minsan nagsasalita ka dyan mag-isa. Minsan tumatawa ka mag-isa. Talaga namang email na yan. Eh, kahit na bagyo, email pa rin. Ba, wala ka nang ginawa kung di ka nag-email ka na nag-email. Di ka na ata nakain eh. Pasalamat na lamang ng mga residente dahil maaga silang nakaligas. Pero problema nila kung paano muli sila magsimula ngayong Maya na lang kita lutan. Wala namang online sa ngayong gabi. Bukas na. Matulungan na para kung pag makaal sa ating listo. Hataw sa acid pawis. Di ko na. Kulang. Mabilis umatake ang order causing bacteria. Use Rexona. Cool ka lang pre. For ice cream Huwag mong pagalitan ang bata. Hataw sa freshness. Talagang ganyan ang mga bata. Galing naman tayo dyan eh. Eh, kailangan na lang natin, pagsabihan na lang natin na dapat gamitin ang cellphone sa tamang paraan. Siguro naglilibang din yan. For recurring back pain, there may be nerve damage. Kailangan lang natin ng With Paracel Ultimate ipaunawa sa kanila to support nerve regeneration. na hindi basta-basta ang kumita ng pera. Kailangan na lang natin na ipaunawa na dapat gamitin nila sa pag-aaral.
Sabihin natin sa kanila na kailangan nilang mag-aral na mabuti para sa kanilang kinabukasan. Pag sila ay nakatapos, ay para din sa kanila lang yan. Wala kasi tayong ipapamana sa kanila kundi ang kanilang pag-aaral. Kaya dapat, pagsabihan lang natin. Pag tayo ay nagagalit, ay wala yan. Hindi yan maganda, pre. Kailangan dapat, pagsabihan laang para siya ay makinig. Kaya, aking mga anak, kahit anong gawin ko, ay tumutulong sila sa akin. Kasi lagi ko silang pinagsasabihan. Kaya, cool ka lang. Kay tumagay na laang. Yan muna natin mga bata. At yan naman ilibangan lang naman nila. Pag kayo nagagalit, pre, uwi na lang ako. Ikaw na lang mag-inom lang mag-isa. Pasensya mo na, pre. Ako'y nayabot lang Kasi, minsan kasi nakikita ko ang aking anak nagsasalita, mag-isa. Tumatawa, mag-isa. Di ko na alam kung siya ba ay naluloko na o ano ba. Kaya, minsan nakakayamot din Pero, huwag ka mag-aalala, pre. Yung payo mo sa akin, ay susundin ko yan. Pagsasabihan ko na lang ang pagsasabihan. Salamat, pre, sa iyong payo.